Bibili ka rin ba ng SC Project? Siyempre. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We have ignition. Hi guys! Welcome to my channel, and for today's video, magsa-sound check tayo ng Yamaha XSR 155 with SC Project. So guys, nandito kami ngayon sa tinatawag naming testing grounds kasi isa siyang abandoned na village, no? So walang nakatira, lahat bakanting lote yung street, kaya wala kaming may istorbo. Kahit mag redline kami, kahit mag engine brake, maraming backfire, wala kaming may istorbo dyan, no? Dito ko rin record yung dati kong video about sa SC Project ng Rossi Classic 250 ko, no? Kaya alam kong safe dito at walang kaming may istorbo talaga, no? Nag-video rin si Senpai Pawi dito. Check out nyo yung channel niya, no? Ikukumpara niya kung ano ang sound ng SC Project sa Yamaha XSR 155 at Kawasaki NS200. Yamaha 155 SC Project with silencer. Okay. Kaya na? Batas ako na, malanit mo. Ito yung silencer na nakalagay sa SC Project mo, di ba? Oh. Ilang silencer nga yung meron ka sa motor mo? Yung ano lang, yung pwede mo malagay talaga, dalawa. Kasi ano, isa sa muffler, tapos isa rin sa dulo ng ano, ng elbow. Pero kung ano talaga, pitiw mo na talaga. Parang tatlo na rin siya kasi yung sa may elbow ko, meron siyang ano, catalytic. Doon sa mid pipe. Oo, sa mid pipe. Okay. Kaya ano talaga, mas tahimik siya ng konti pag ano, kumpara sa naka-straight lang na elbow. Ako ganitong setup ko para yung ano lang, yung basic lang ang tanaw. Yung mga pang daily lang, at least hindi siya nakakabigla ng mga tao. Okay, salamat Pops. Oh. Yamaha XSR 155 SC Project, no silencer.
Kasi ka na. So Pops, 1 year ago, tinanong kita kung gusto mong bumili ng SC Project, di ba? Ngayon, meron ka ng sarili mong motor at naka-SC Project ka na. Ano ang masasabi mo about sa SC Project? Nakakabingi, Pops. Nakaka? Nakakabingi. Nakaka? Nakakabingi. Ganun pala yung epekto no, nakakabingi. Sa tingin mo, ano yung performance upgrade, ano yung performance advantage ng SC Project? Or any aftermarket ba? Kung sa hindi naman para Pops yung advantage. Ang problema kasi sa SC Project pag walang silencer yung ganyan is grabe yung loss niya sa power, lalo na yun sa dulo tas yung low RPM torque nawawala yun. Kaya nga ang setup ko dalawang silencer para yung makopya ko lang yung yung daloy ng stock pipe ko noon Yung exhaust flow, di ba? Oo. So, ito ba Pops, nagpa-remap ka ba? Ano bang ginawa mo sa ECU, intake, ganun? Ano? wala pa Pops, mga ganyan lang ngayon, elbow lang tapos muffler tapos silencer kasi wala pang pang-remap. Ganun. So, para hindi maloko yung ECU or para hindi siya masira, ginawan mo ng restrictions. Di ba sabi mo kanina, meron kang dalawang silencer at may catalytic ka, no? Oo. So, safe yun. Safe yun kasi nung tinesting ko na yung may tatlo ng restriction, yung niya yung sinasabi mo kaninang parang advantage, doon ko na yun na naramdaman. Oo. Low RPM pa lang nagdagdag na yung torque. Sa dulo naman hindi ko pa na-testing kasi Para safe. para safe tsaka Oo. schedule Okay. wala pang oras mag-ride. So, na-check mo na ba yung spark plug mo? Ano ba siya? Lean, reach? Spark plug ko boss after daily use, sabi natin 1 week ganyan, pina-check ko optimal pa rin yun yung pagkasunog. So, in total, walang nagbago dahil dun sa restriction, no? Okay. Salamat, Pops. May shoutout ka? Jumbo, GXSS mo. So, yun po yung Yamaha XSR 155 ni Pops Mel. Salamat po sa panunood. Kung nagustuhan niyo itong video na to, please leave a like, comment, and subscribe. At magkita-kita tayo sa susunod na video. Peace.